Agtipid ka digitoy. Ano na? Ano ko na? Awas sa pelagunin nga, di ka naman ako kartang kanya. Nadalo ko na pala. Awa naman ah. Dahil ito na. Magmagna ka na. Pauna ka. Nainyulpitan ka mo magmagnakat. Adayo na yun. 2 kilometro. Exercise mo. Ano na? Pagpwede lang yun. Bisikleta kaltan. Ang kalkalus lang ako. Bisikleta. Diyan na lang. Nagpinapatarimanda. Di naman kang kwarta lang. Ano Ape, ano may ah? kanina ka. Di masabang kong kwarta. Aguri-gurang mo. Di kang kong kwarta. Alan, please. Alan, masahing ka. Pagkalang ka. Tuprak. Alam mo yun, kakalaman 500 lang. Oo, ito 500, 20 lang ah. 500! Bakit money lang? Manok, bite, plete, 20! Magmagna ka nga ro. Kaya pa, alam laging mo ka lang Hindi ka naman. 500! Nakababay ko, nagpulpo sa akin sa 20. Hindi may man yung jawag mo sana. Ano nga yun po na makinamahala jawalat mo agyaman ka kay Jetak pagkadak pa nga tumawag kwarta kay kanyan ulat mabuting ama anak mo ano namin Aba, agtipid tayo. tipid kasano tipid ka dito agtipid ka dito agtipid ka kadigitoy napay digit fragile agtipid ka lang Fragile data. kung fragile agtipid ka kanina kadumay ng dir mo ta ka na eh Sabay, hindi tipid data. Kakadir-deliver lang, di ka naman apaulay ka mo hindi mo lang Masarod. di ka naman tapos Basta sa may duma nagtipid. Kasi naibayad ko tayo. bayad na dito Basta. siya ka lang kwarta ka dala, kwarta mo, bulit urno mo hindi bilelak pa, balot dirabe isa Ano lang mo, ti kwarta. kulang pa kanya, hindi bilelak ti ice cream datay Ako na kumakin ni Mana. Bente nga Ilan po. kumangalan dahil dito kuling ka? Kumangalan. Ilan kumangalan? Ako ka, kadang tara. Apay katawa ka. Apay katawa ka. Amok nagatang ni tat arap. Hindi nagplata sentro ka na. Magutan mo, please. Ikaw ka lang, itat siyang ginangarong Hindi din. nakalita pa siya pag napag na anuin. Kung wala yung taanway. Nagadoangin tayo to. Alam na ako na maburing na nga. Oo, mahal na ba yun to? Kanahin naman ako kuskusin napan. Yung kini. Ngayon, nalagtiwala to. Wala akong Kita kami nakakwamot. Dahil titiyo mo lang manupleto tricycle, 21 week, timiring dakto. Magmagna ka nga. Ako ang tricycle, awang magmamamurang tayo. Hindi na nasisita. Kinalagpag na pag nangaraw, Pero magmagna ka rin ka na dyan. maglaklat pa, mananalan. Ito yan ni 20. Tanda, titiyo kung nakamurmur ka, dala kang irin, benya lang 500. Kita manini. Saan ka sulatan? Hindi nakatinig ko rin. Saan ka sulat? Bislang rin mo. Paunay ka mo. Kulog-kulog naman pero maisulang ko.